What makes one head of lettuce better than another? At Ralph's, we take scrutinizing freshness to a whole new level, where only the best of the best will do. That means not every leafy green leaves the field, and not every grape makes the grade. So when you shop Ralph's, you know it's not just fresh, it's fresher than fresh. Ralph's, fresh for everyone. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. Click to listen to Barbecue 2021 Summer Party on Spotify. Tap now for your favorite 80s hits. Listen now on Spotify. Hello, hello. Mic check, mic check. Mic check. Idol. Ada. Oo, talaga. Amaunay na pigsota. Nila pigsa, nila bumasit. Naka-online map ni Insyong. Nakapsa na. Warm up.
for real. Battle Royale. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Set a drop point for your team, soldier. Oh, ang dami. Marking target location. Marking target location. Eliminate all targets in the AO. Enemy UAV overhead. Rocket launched. Dalawang siya. Ay, we. Nakashotgun. Hostile RCXD in your AO. Bounty target identified. Slot the bastard. Enemy UAV overhead. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Bounty target is down. Well done. Guess when I get a loadout. Bounty target is up. Let's get it done. Oh. Yeah, I have a lot of money. So, Loadout drop heading your way. There's ammo. Someone get that item. Shit. Gas is inbound. Someone get that item. Friendly UAV overhead. Check. My check. Someone get that item. All friendlies are in the safe zone. oh. Many here. This side. Hostile. Oops. On the other side. Satchel here. Anyone need body armor? Engaging shooter. Heading your way. Enemy dropping into the AO. Solid work so far. Bounty target is down. Well done. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Sniper. Someone shooting from this building. Crack.
someone just landed on the. Again, Move to the target area. You don't have long. Plates. Contract complete. Your payment has been authorized. Enemy UAV overhead. Friendly UAV overhead. Enemy team is tracking your Recon position. coming up. Entering the AO. Hostile operator. Marking airstrike target. This is Striker 3-1, good copy. Strike in. Losing ground. Shots missed. Be advised, friendly precision airstrike inbound. You son of a... Enemy UAV overhead. Oh, you son of a bitch. Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Parcel again. Wow. Don't come out. Don't come out. So... That's so... 25 Where are they even fucking... Fire! Dale. Ay bus tayo mo agenti by station. Panda mo amin dyan. Nagrigat alaan Jeko. Adi bagbagang paltog. Ay aja. Para? Ay para okay. Sana yang i-unlock. Nyati ko sana unlock dia. 2 headshot kills in 15 different matches. Headshot Nakamay kill. sakay lang.
Gig-exit ka na kwan? Nakapatay kan? No, nakaduha akon. Well. Nag-exit akon. Anya nga mode ti kuam. Ma'am. Plunder. Plunder. Naka-sniper Nga agad ayaw masabali nga mode san. Paras mo to rebirth To rebirth paras mo. Diyan mo no mabalinid tayo. Para sa Jakam mo. Paras mo may bilang pumaras mo pumatay. Ganun. Naka-sniper alad Wag biglamang ka lang. Nagsapay nagrigat dapat kaya ang tiyado nga tao nga ako. Makita na ka mga amin. Flash ko. Ada scope nga hangag flash ngam short range lang daga jay ko hangag flash. Mga 3 times lang siguro. Jay Cronen scope. Once flash na dia. Pag flash namin mo naandak to. Ryan talang dati duwat to Hindi ka. Sumali. So, the 7th kin jaman no si anda ka nakadua na. May isa. The fighting is over now. Ay, duty manin. Day off man. Nalpas day open. May kawak to manin. Uy, may nag-like. Si Idol. Tagabuhat. Si ano. Night. Shout out. Night. Tara na. Buhatin mo na kami. Pabuhat ulit. Hindi na nga kami kumain para mabuhat, ano? Hindi na ako haharang sa pinto. Hindi na raw haharang sa pinto. Si Lay. Magbobote. Alas 12 raw dating niya. Rebirth muna tayo habang naghihintay. Maka-warm up tayo. Rebirth muna tayo habang naghihintay. Maka-warm up tayo. So expensive. Yun. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Hostile dropping into the area. I'm taking fire here. Shot's good. Enemy soldier incoming. Shout out. Shout out Mark Toribio aka Makoy. Ilan kayo, Idol? Hostile dropping into the area. Watch
a drop point for your team. Next, bounty contract. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Objective is to eliminate the bounty. Hostile dropping into the area. What? Targets are up. Get to work. Thank you. Marami dito sa baba. Tear gas out. Baba. Tatlo. Only 25 left. Keep up the good work. Moving. Target area here. Foot patrol. Fuckers have me targeted. Uy! 25 left. Uy. They hit us hard that time, but we'll settle the score. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy dropping into the AO. I got you. In their sight. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Battle Royale. All right, soldier, mark a drop
advised, gas is closing in. Proceed Drop to point safe set. zone. We go for infill. Hindi ka kung lumantas ka. Targets are up. Get to work. Hindi ka kung pumunta ng tubig po. Pin ko rin yun eh. Mabigat masyado tong baril. Tubig ang po. Isip. 25 remaining. That cash is ours. Gonna get a loadout. Receiving hostile fire. I dropped my money by the buy station. Online. Shit. Get it. Located a supply box. Secure that position. Loadout tayo, loads. Bossing. Sige ba? Ito. Trap ko. Gas is inbound. Friendly loadout drop on the way. Tear gas out. Decoy fly. I'll drive. All right, passenger. Moving. Moving. We're in safe zone. What's happening? I'm driving. Let me go. I'm driving. Let me go. Light vehicle here. Disregard left. Pupunta yung dalawa. Ay, yung scavenger. Nangagal nila. Loadout drop headed your way. Uy, may... Tally hostile care pack. Saan ba yun? Ikot tayo. Saan? Right. Gas is closing in. Alright. Relocating the Yeah. safe zone. Enemy UAV overhead. Next objective located. Hindi naman kinuha yung scavenger. Enemy UAV overhead. Next objective located. Uy, saan na? Under hostile fire. Anong set mo sa ano pala ito?
Mouse sensitivity, wala, mabagal talaga. Hindi maka, hindi makasabay. Mababa yung ano ko eh. Alam mo. Check ko. 1.5 lang ako eh. Pero ina-adjust ko sa yung mouse kasi may adjustment sa ano, speed. Pinipindot ko na lang. Kaya bumili ka ng mouse eh, yung adjust mo. Pero sa akin dati sa Xbox, kalimutan ko na. 9 yata. Hindi ko alam. Sa iba kasi yun sa Xbox sa ano eh. Kung mabagal eh, bilisan mo lang. Isahan mo sa mabilis tapos into. Makasunod ka agad eh. Cancel movement. Oo. Unti-untiin mong bababaan pag ano. Pag ayaw, Taas yung isa. pag masyado mabilis. Diyan sa taas yung isa. Rossi system deployed. Sa taas sila. Got gas inbound. Safe zone relocated. Fire station active. Buy station costs are adjusted. I'm in their sights. Wala na. Enemy UAV overhead. Sa second floor ka? Enemy Oo, UAV second overhead. floor. Meron talaga sa taas. Ah, ghost. Dalawa pa. Anak na. Nakaghost talaga. I'm hit. Gas is inbound. If you're outside the zone, better get moving. Enemy dropping into the AO. Uy, hindi ka na naman sa loob. Binalikan na rin. Keep it up. Gas is closing.
Sighted on target. Top. Gas is inbound. Designating target for airstrike. This is loader 2-0. Good copy. Run. Let's Get to strike the away. zone. Oh shit. There's one more behind you guys. Let's come back and win this. We lost that one, but we'll come back stronger next time. So let's see. Wala na si yung kasama mo? Wala na eh. Mamaya na daw siya ulit. Tok na. Shift yun. Oo nga. Ay, si ano. Oh, si ano. Night. Nakauwi ka na ba? Tara na. Sakto, naka-reserve na yung spot mo. Pang-apat. Nandito na kami yung bubuhatin mo. Sige, idol. Kain. Palakas ka. Magpakabusog ka kasi mabigat-bigat bubuhatin mo mamaya. Get yourself to proper warm up. We're deploying soon. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Right, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Isa ba? Meron yata eh. Patayin natin. Oh shit. Dalawa. Oo na. Clear to engage all targets. I'm hit. Setting AG mine. Hindi nag-trigger yung baril ko. Grabe! Nahulog ako. Hindi
Hindi nagbukas yung parachute ko. Scavenger camera. Akala ko mababa na. Ganun na. Bumabaril ako eh. Saan tayo? Yun na. Sana wala pa. Ayun na. Firebox identified. Marking location now. Contract updated. New objective identified. Anyone need body armor? Ako na pala. Contract updated. New objective identified. Shout out si Jose Diggsmeister. Contract complete. All supply boxes. Chicken na ba? Naka-chicken? Si ano, daily flight. Daily flight. Saan kayo, Lods? Daily flight. May ammunition box ako. Oh. Yan lang. Buying. Load out. Saan ba yung station dito? Sa ano? Doon. Ay. Doon. Ang awit. Tara, tara. May tao ba dyan? Hindi ko alam. Tara, tara. Patayin natin kung meron. Okay, may... Patayin natin lahat dyan. Mag-recon doon. Grabbing money. Gas is closing in. That cash is ours. Armor, oh. Ayun o. Tumaba ako. Thank you, Chris Cruz. Night. UAV overhead. Ay, Ano bilhin? meron akong ammunition box dito. Bilhin lang UAV. Sige. UAV overhead. Ito. Ayun, no, pinupusya tayo. Sa likod. Tirahin natin yan. Yung sila pisin. Oh, pang UAV. Ay, patakas pa po dyan. Open yung isa eh. Pumunta sa kabila. Dito na. Broke na yun, broke. This one. Broke na yung isa dyan. Yan lang. Isa lang na down ka. Nawalan na ako ng bala. Wait lang, mag-armor lang ako. Asa na pa, Mark? Asa ka nakita mo? Ubus yung armor ko dun na.
Nakatoret. Uy, shit eh. Kainis. Sila pa rin. Nakatoret, oh. Saan ako pupunta? Yes. Walang pupunta na. Does anyone need this? Scavenger na lang ako. Ito, saan yun? Kayo kayo kung ano, minsan sali ka pag ano, wala pa naman si si Night Chris Cruz. Layo. Oh, buying station. Tagging aid station. Si ano muna? Siya muna. Meron din dito. I'll drive. Saan? Ay, pili ka na lang kung sinong mas malapit. May loadout naman nata dun sa kabila Aray ko. kanina. I'll take it. Ay, saan na? Okay. Si ano muna? Si Seven. Ha? May loadout dito ah. Dalawa. Oh, yun oh. Uy. Nice na ako. May tao. Oo, may tao dyan. Sige. Ay, hindi, alis ako. nasa bundok. Kaya lang, kita ko magluluload eh. Anong yari? Ay, na-snipe May ka? sniper. Snipe. Oo. Dalawa yung loadout. Oh, Try ko mag-loot dito. meron yung scab dun. Ay, mababa ka na ba? Pwede. Ah. Sige, kaya pa. Malayo na eh. Looted na. Oh, si Jerome muna. Si Jay. Kasi train.
May tao sa train? Ilan? Hindi, may set pa lang. Ah, may tao nga, may tao. Tago. Gago. Yes. Ay, ba't tumaas? Loot na dito, looted. Hindi ko po man lahat nasi-check dyan. Uy, may nag-i-snipe dito. Sa ano ata? Galing sa Ay, hill. tangin lang yan. Trinay kong ipin eh. Na-snipe din ako. Sniper na to eh. Andun. Ayun oh. Thank you ulit, thank you. Pasok. Baba sumugod. Decoy is live. Sino nagbasag? Ako yun. Oo. Meron ba? Hindi pa Laman dito. lang plato. Wala akong makita dito. Unless Ito plate. pag hindi sila naka-ghost. Ito plate. Easy. Thank you. Ay! Looted na dito. Gas is closing. Get to the new safe zone. Pwede pa. Ay, pwede tayo mag-buy. Enemy UAV overhead. here. Take what you need. Ito pera. SMG up for grabs. Bounty target has been marked. Yun nandun. Buy station. Tagging buy station. Oh, papunta na dyan yung ano. Enemy UAV Yung bounty. Oh, Yung bounty. Moving. dyan. Takbo. Gas is inbound. Parang tayo yung pinupush ng bounty ah. Pupush ba? Okay. Hindi naman. Ay shit! Yan May dito. sasakyan, may sasakyan. Sighted on target. Buy station. Oh, wala akong baril. Ito. Uy! Fire here. That's a kill. Wala na completes. May Nasa nag-drop. harapan lang. Ito, truck. Bili ako ng plates ko. Hindi na magda-drive. Truck tayo. Bili lang ako ng plates ko. Sige. Saan tayo? Sa likod. May tao sa likod.
Saan kayo pupunta? Hindi ko rin alam. Saan tayo? Yun na, sa loadout. May sniper sa Houston. Pupunta din yung loadout eh. Pupunta din ng loadout yun. Oy. Enemy soldier incoming. Madami. Huwag tayo dito. May tao sa loadout. Ay, namatay sila to. Naiwan siya. Naiwan ko pala eh. Ay, meron ba? Ano siya? Namatay siya. Naibatay na. Kasi ganito ginawa nila sa VR eh. Walang ano? Nakatawid ka dito. Hindi pa looted. Palak ng tao. Nandun na. Dito na. Ah, Oh, binanang gapo. grabe nga. Yan na. Ano yung pumatay sa atin? Fish. Ay! Iha. Uy! Naka-shot ka ng putik. Kainis. Wala kang armor. Turn to base sequence. Ah, Bait ko lang si Insan. Mamaya na lang daw si ano. Sunod na lang si ano. Night. Low. Hello, Insan. Balita. Low insan. Day off. Low insan. Oo. Ulit. Huwag masyadong magparaming pera eh. Baka wala ka ng paggagamitan. Day off din pag may time. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
warming up. Stand by for deployment to the war zone. May cheater ata. May cheater ba? Back ko ba? Back ko na? Parang lang naman. Kung mabilis yung pagbawas di pull out natin. Loadout ka agad. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Tagging by station. Loadout tayo. Wrapping money. Get to work. That cash is ours. Ito, pera. Oh, walang baril dito. Friendly loadout drop on the way. Yun na. Hindi kayo bahala. Bahala. Yun na, ibang baril. Spotted some cash. Kahiyaan ko. Nakahiyaan o nakatamaran? Kahiyaan ko yun. Saan tayo mga idol? Police station? Yun dyan? Recon contract Friendly secured. UAV overhead. Yes, sir. On it. Ba? Mga ghosted ng tao. Sabihin nyo lang kung gusto nyo mga liwa o manganan. Komporyo? Komporas. Sa police station pala to. Proceed to the marked location and secure the area. For you. Ay, selfie. May armor box ako. May team? Target here. Parang meron. Ayun ah. Hostile foot patrol. Pero meron sa building din ah. Stand by for coordinates. Sa blue building. IHOP. Nasa rooftop. Nasa baba. Mover here. Gas is Meron din moving. dito eh. Enemy Over launches here. advanced UAV. We're exposed. Ano na, linalampasan ako dito ng kalaban. Kala ko kayo? Galing dito yan, galing dito yan. Kakampi nila yan eh. Galing dito yan. Umalis sa... Ay, kala ko kalaban ulit. Meron kalaban sa baba ah. Ayun na, ayun na. Ito. Guard move. Bumili. Enemies are in the safe zone. Target appears hostile.
Ayun no. Putang ina yan. Ilan yan? Eh, Dalawa shit, na. katapat ko pala. Dalawa Hindi na. ko makita. Dalawa na sila. Isa lang yung food ko ah. Ay! Hindi na, rito. Sa harapan mo. Target on target. Sa, yan. Diyan. Sa direction na yan. Yan na. Basag na. Magkalaw yung ano ko. May 7 pa ako. Ang inang yan. Hindi kayo maano. Nandito na. Sa may pesto. Akala ko mag-isa lang. Kala kanina. Hindi siya saan ako maglulot nito. Ito. Marking target location. Airport. Pwede rin sa ano. Eyes on helo. Merong scav. Scavenger contract marked. Yung stab na lang. Maraming scav. Pili ka na lang. Receiving hostile fire. Going front. Throwing stun. Gas mask. Pandemic. Virus. I'm hit. I'm hit. Nasa taas ah. Throwing stun. Marking target location. May box. Ayan. Ito na muna. Wala naman nag-loadout. May loadout pa dun. Maya na. Tamang-tama sa buy station. Fire station. Sa tabi ng loadout. Ay, yun lang. Tagging aid station. Open nga lang. Sila muna. Sinong nasa taas ko? Uy, may tao! May tao! Dalawa pala. Dalawang box. Buhay ka pa. Ay! Meron pa ba ako? Kompleto pa yung pera mo eh. Buyback eh. Saan ulit? Yung sa sakyan, kunin mo yan. Setting vehicles rally. Tapos Wala na siguro yung ano. Doon pa oh. Andiyan ba? Doon pa ba? Nag-buy din siya. Hindi ba yan? Siya nga yun.
Doon na muna ako. Scabby ulit. Reset. Ito ba yan? Oy. Tan na ulit. Dito ulit. Contract baril, oh. objective marked. Ayun na. Pwede mo pang kunin loadout mo ulit pag ano. Nasa loob, boss. Ano to? Yan, sige lang. Hit! Hit! Nasa taas. Bumilis naman yata yung sensitivity. Binilisan mo yung sensitivity mo. Oo. Oo. Parang nalata ko nga eh. Medyo mas mabilis kang mag-turn. Oo. Kapain mo lang kung saan ka komportable. Dito lang. Tignan mo sa akin, nakapa ko nga eh. Hindi pa rin ako makapatay eh. We lost that one, but we'll come back stronger next Wala na. Warm up lang yan. Magbubote talaga, scavenger. Manglalandok. Puti landok. Bago ba sa Netflix ngayon? Wala. Ata. Yung SAS lang, SAS. SAS. Ay ano ng train? Oo. Naumpisahan ko pero hindi ko pa natapos. Nakatulog ako. Walang bago eh. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Enemy soldier incoming. Soldier incoming. Nasabog ang sarili. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Moving. Pinasabog nga, idol. Moving. Light vehicle, disregard left. Set a drop point for your team, soldier.
Anong plano natin dyan? Closing in fast. Get to the safe zone. Anong plano? Load out muna? Load out. Marking wing. Clear to engage all targets. Mahuli gumatang. Siya. Friendly loadout drop on the way. Bili na ako ng ano. Munition box. Oh. Bala. Try ko nga to. Ay. Inukay oh. Friendly UAV overhead. Ba't nakalubog yun parang binaon? Binaon ano? Maputik. Para hindi makita ng kalaban. Napakadamot. Marking armor. Benny. May armor box doon ah. Armor box. Ba't hindi ko nakuha yung loadout ko? Nag-loadout ba tayo? Bounty target identified. Ah. Above. Oo nga pala no. Naginip ako ang pool dyan. Ba't wala yung baril ko? Coordinates Ba't ba itong baril ko? I'm on. Ayun, malaki na pala ako. Umalis na. Nagloadout. Kirain na ba yan? Ang bilis tumakbo eh. Naglo-loadout yata sila. Kirain na yan. Nagloadout. Ambush. Tara na. Down isa. Ay, naubusan ako bala. Got gas moving in. Galing naman na. Sighted on target. Engage. Sa loob ng train. Woo! Dalawa sila. Nice. All friendlies are in the humidity. Humabol. Hindi ka nagsasalita. Team wipe ba? Hindi ata. Hindi ko sure. Wipe. Oh, Away. lupit. Buhayin ko lang siya, no? Ay, kulang. Pahinga ko 200. Claymore set. Ata.
Sino tayo? Friendly UAV overhead. Kunin ko lang yung loadout ko. Tos, taas. Dami. Nasa gitna na tayo eh. UAV overhead. Saan yung sa fort? Make for target location. Ay, mag-isa dito eh. Tayo. Get to that vehicle. Sige, sige. Cancel that. That's a hard copy. Nandito daw. I'm on it. Kasabay. Ay, kita ako. Uy, meron ko sa likod. Barbecue tayo? Ba't ganun? Uy. Copy your mark. Ganda ng baril ah. Wapo, ba't naman ganun? Walang karikal-rikal. Meron sa bahay, nasa bahay na siya. Ah. Pero ba't malayo ako? Dating gawi. Scab, scab, oh. Scavenger contract mark. Dating gawin. Cancel knock. Uy. Uy, sumubra. Nasa baba yan. Nandun sa taas yun. Nasa taas. Ano ka? Zipline. Ay, binabaril ka na. Pasok ka muna. Uy! Ito ba yun? May red door ah. Saan? Hindi. Hindi ko alam muna. Contract objective marked. Sarap ba manood? Ayan. Ba't nauulog ako? Practice lang, practice. Marami ba, idol? Dami kang nakikita na namimiss ko pag ako naglalaro. Oo. Saan yan? Uy. Gotcha. Buying. Sa labas lang. Oh, wag mo na. Andun na. Uy, Tago muna. na-thread na. Yay! Hunted ka pa. Ayaw nga pa, most wanted ka ba? Hunted? Hunted ka pala. Hunted. Most hunted. Rewind. Supply run. Uulan ba? Get to that vehicle. Acknowledge. Let's get those supplies. Yun, supply run. Pwede rin. Ay, may kumuha na. May kumuha. Ay, shit. May sa taas yan. Huwag mo na kabubuhay na. Sa loob pala.
Saan to? Nasa baba? Yan. Si Pixie yung isang Lodi. Oh, siya yung kalaro namin. Isa. Oh. Nanonood si Night. Sabi na. Ito. Takbo. Uy, takot. Saan ka? Uy, kuya, walang bala. Makakabalik ka ulit. Ay, hindi mo ba Dapat na-complete? tinakbo ka agad para ampasin na lang. Takbo agad din. Oh, Chris. Saan ulit? Wala. I-add mo siya. Ayan mo. Night. Nag-loadout muna ako. Last time. Kabang. Add mo siya, idol. Night. The 7th. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming.
Warm-up's done. Time to kick this off. Si ano? Meron mic. Si Eros. Meron. May mic. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Mahihain. Mahuhuli bibili eh. Mahuli, bibili. Clear to engage all targets. May nahuli. May nahuli. Tumakbo, ano? Wala na talagang bubili. Uy. Ay, okay na. Loadout drop inbound. Gamitin ko. Hindi ako sanay dun sa ano. Ay, loot ko lang dito. Acknowledge waypoint cohorts. Ito lang itong mga bahay dito. Stand by for coordinates. Uulan na naman. Sa inyo? The UAV overhead. Oo. Meron Di ba akong- labak? Wala. Wala. Armor box meron ako. Ah, okay, sige. Ayaw nga pala, wala akong bala. Second floor ba ito? Adjust ko lang yung ano ko. Masyadong mataas. Supply box marked. Secure the package. Ano kayo? Iwan na ako. Dito lang sa kabilang banger. Bilang bangit. Contract updated. New objective identified. Sasakyan sa likod. Drop ko ba labak? Anyone need this? May nahulog yata. Bala. Contract updated. New objective identified. Ayaw ko na pala. Bala. Abot pa ako. Primary objective accomplished. All supply boxes found. May pintuan din, oh. Gas is moving. Pwede ba pasukin yung galit? Pwede. Tambay bita. Tara, Red. blue pin. Blue? Ito. Tara. Ready na? Sige. Saan na? Piliin nyo daw yung walang kuryente. Yung konti lang. Isa tayo. Ito, sa harap. Ito, wala to. Oh. Ito. Ano yan? Una kayo. Sorry. Sabay walang kuryente.
Uy, gas mask. Top ko na yung Tatlo. advanced UAV. AR ko. Copy. Advanced UAV Yung ano, sniper. Yung car. Kawalaan. Ito. Ah, ito pala. Okay na. Okay. Nagnakawan ng barel. May kalaban malapit sa atin. Try natin, mag-isa. Ah, tara. Flank. Be advised, advanced UAV is... Friendly sentry gun online. Meron pa? Sinigurado ko lang mamatay. Saan na kay advance UAV? Ginamit Sa ko na. likod? Nag-ubos ng balay, ano? Ayun no? Nasa taas. Papin ako, papin. Wala na. Drop na pala. Tumalon na. Uy, nabatay. Gusto niyo bumili UAV? Pwede. Patak-patak Oo nga pala. tayo. Mag-save lang kayo ng ano, pang buyback nyo sa sarili nyo. That cash is out. At Ito. ang bag ko. Ito ang back. Bumili ako ng selfie kit. Ito pa yung pera. Save mo na lang, ano, Eros yung ano, pera para Wala talagang mag-buyback, bibili. pang buyback ka. Sa sarili mo pag namatay ka. Ah, ba? Pop ko na yung AD. Friendly UAV overhead. Ate, sobrang pera. Thank you. Anong gusto niyang bilhin? Ito. Eros, ito. Kulang ka pa. Pupunta ang palengke. Saglit. That cash is out. Uy, Gusto niyo ba ng binagkan? ito. Yun. Enemy launched an advanced UAV. Ito, for solo. exposed. Para at least balik ka kaagad. Meron no. Meron sa bahay. Red door. Ano ba? Oo, sa buying. Alam ba? Ah. May pinto pala. Anyone need body armor? Loadout Marking drop target inbound. location. Cancel that. Nag-loadout sila. Gas is closing. Get to the new safe zone. Nag-loadout sila. Dalawang loadout doon. Tara na. Push tayo dito tayo. Oh, push tayo. Saan tayo? Keep natin. Ah, may May nag-buy? nag-buyback. May nag-buyback sa dito. Tagging buy station. Ingat ah. Nasa taas na sila. Ay, nabunggo. Nabunggo ka? Saan na? Doon sa poste. Bugok.
Nice. Losing ground. Uy, may nag-buyback. Pumasok sa bahay. Let's get to the safe zone. Ano sila? Ay, sumakay sila. Na-stuck siya, na-stuck. Na-stuck. Castle, oh. More armor right here. Engage that enemy vehicle. Uy. Saan ka? Paano ako dito? Sa gasoline station. Ano ko? Patingin lang tumatakbo na ako eh. Ah, sige. Tatlo sila dun eh. Andito sila. What movement? Disregard my last. Ano makita? Ayan. Hala. Nag-reload. Enemy UAV overhead. Bago yung mga yan ah. Explosive charge prime. Wala akong bala. Kill sila sa akin. Enemy target. May yung bala. Down yung isa. Bumaba yung ano. Na-finish ko yung isa. Tango. Pumasok sa loob. I'm back. Pinig ko saglit yung loadout ko. May tao sa akin. Ang ina mo Meron, bagal. meron. Pull ako. Battery. Ay, putik ka. Ito na eh. Legs na ako. Ay, may pang-buyback pala. Diyan pa siya sa loob. Meron to sa cementerio ah. Cementerio. Dito na sa loob. Marking new safe zone. Cementerio. Dalawa sila. Dalawa. Dalawa sila dyan. Sa ilalim. Ilan pa? Yung baril. Loadout. Ay, hindi pala. Burst pa yung gamit mo kanina. Kunin ko lang yung loadout ko.
May nakatakbong isa eh. Armor, no? More armor right here. Diyan na yung gas, diyan na yung gas. Gas. Diyan na pala. Tara. Tagging aid station. We should make for the safe zone. Drop ko yung pera. Ayan. Tagging aid station. Tagging aid. Disregard last. Ay, may tao. Shit, sorry. Tagging aid station. Tara, takbo lang. Sige. Sumay ka na, papasangin na kita. Side. Sa tabi ko. Starting wait. Uy, nakita ko. Dalawa. Pasok na ako. You're the last one on your team. Finish the job. Scavenger contract marked. I'll take it. Ito naman mag-scabbing dyan. Supply box identified. Hold the location now. Gas is closing. Get to the new safe zone. Aray, Borusyo. Ay, Contract updated. New objective identified. Enemy UAV overhead. PlayStation. Saan na yung bus station? Sa park pala. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Contract updated. New objective identified. Tagging buy station. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Dasal na lang.
Thank you. Ay, may kalaban dito. Engaging shooter. Ay, nang yan. I'm bleeding. Tapang baril. Anyone need this? Uy! Sakto. Palo na lang kailangan dun eh. Oo pala. 50 remain. May tao. Wala na. Buhatin mo kami hanggang number 1. Malabo. Mukhang malabo. Ayan. May mga gamit dyan ah. Wala! Hostile removed. What? Paano nangyari? Turn to battle sequence. Nakalaban pa sa likod. GG. Mahirap manalo. Mag-recon. Recon kaya kami. Recon. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon. What?
Gitna kagad. I'll think. Wala nang aalis dyan. Royale. Set a drop point for your team, soldier. I'll take that. Ano to? Yung mahuli, bibili. Yes, you get moving. Clear to engage all Kisabay, may kisabay. Dami nga, marami. targets incoming. Marami nga. Ay! Nalaglag. Sinuntok ko na eh. Konti na lang yan. Konti na lang yan. Oh, mayroon nang may baril. Incoming. Konti na lang yan. Pumunta dyan sa'yo ah. Sarapan mo. Ay, ma-up na. Eto, oh. Mover here. Pinupush ka na Yan din. na. Tatlo sila. Target appears out. Knowledge way forward. Reload. Panty na naman. Sayang, patay sana yun. Patay sana yun. Ginabap ko na. Akala ko na-reload ko na kanina. Iset, babalikan ko yan. Pukin ng aning ha. Load out na yon. Maglo-load out na. Gigil ako dun eh. Kaya tayong mag ano dito. Mag regroup. Pangan natin. Meron dyan. Ah, kaya pala ako hindi nag-respond. Binaba ko yung pera ko. Maaga. Masyadong maaga. Nagmamadali. I can use those. Iniiwan yung pera eh. Ay, may tao dun sa bay. Ah, meron ba? Oo, meron. Milbase sila. na lang kayo. Milbase na lang kayo. Located Making. Tango. May tao din. May tao dito sa ano. May tao dito sa ano. Bugbugin mo. Requesting area recon. Dami. That's right. Ayun na kayo. Punta ka dito sa loob. Lay. Maraming loot. Dito sa akin. Dito sa ano. May gas mask. Satchel. Uy, may parating. Eh, sa bubong. Ang dami. Isang Sibat na recall. kayo. Tara, sakay. Kapanda pa lang. Sakay. Sakay. Hindi siya nakasakay. Okay, pinapalit tayo. Naiwan. Tara. Madami din doon sa Milbase, ah. Marami sa mill base. Oo, marami. Kaya diyan tumuloy. Hindi, wag tayo dito. Ayun o, nagtatakbuhan sila. Wag tayo rito. Yun o. Sa gasa. Barilin nyo yun o. Mag-isa lang. Sa gasa, Sa harapan. Oh, down ka din. Dito na sa akin. Naka-RPG din pala. eh. Oh.
Stab. Dito na. I'll take it. Wait lang saglit. Sobra na naman. Oh, looted na. Tao sa kanya kay magbobote. Oh, saan yun? Hindi ko nga alam kung saan niya ako binaril. Parang ano eh. Ayun. Ang ilan yun? Isa? Dalawa? Dalawa. Dalawa. Dalawa sa bangko. Ano lang pala? Ni? Coordinates marked. Dapat binaril mo yung gulong para ma-flat. Dadaan sila sa vulcanization. Kakaid muna si Papanak ha. Wait. Kakayod muna. Sa malapit na bilihan. Tagging aid station. Tagging aid station. Pili ka na. Pero unahin muna sila. Nasa taas. Kung bahala kayo dyan. Uy, ako pala yun. Tally has Friendly UAV overhead. I'll take the wheel. Punta ka ba loadout? Oh, insan. Losing ground. Wala akong makita. Meron. located Tango. I'll take the wheel. Victory
rest off your shoulders. Finish the mission. Inot. Dalawa yan, dalawa. Ay, what the fuck? Parang din sa bintana. Rarambo sana eh. Rambutan. Magiging expert lang ako sa scavenger nito ah. Lang yan. Pag nakuha mo na yung sensitivity ng mouse mo, medyo mas okay na rin. Nahihilo-hilo pa ako. Mabilis masyado ata. Kapakapain mo. So, Grab some target practice while you can. We're deploying soon. sana chicken na. Sana nga chicken. Warm up's done. Time to kick this Chicken na to. Kailang chicken ka na night. Load out ah. Kaya naman magping. Malas yung sa akin. Battle Royale. Set a Puro drop point malas. for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ping noise. Kumpuryo. 7 naman, 7. Yeah. Yung favorite mo. Ayan ito. Okay. Hard copy. Nanonood ka lang ba? Salamat po sa panonood. Okay. Mahuhuli. Located Tango. Meron na naman. Located Tango. Target appears hostile. Madami. Madami. Oh, madami. Wag Saan na, tayo? wag Saan na. tayo? Dito. Saan? Locating waypoint. Yan. Walang nag-drop dito. Kukunin ko yung truck. Tama Ay, eh. Kunin ko yung malita ko. truck. Shit. Oh, Enemy soldier incoming. Clear to engage all lipat targets. tayo. Tara. Bili tayo. Sabay station tayo. Tara.
Sundayin niya na lang ako dito. Ay! Sakto, may dalawa oh. May kalaban eh. Gas. Ay, meron talaga. Ang ina. Ay, na-stuck ako. Yung pera mo. Sorry. Pixel. Dali mo? Nice. Napatay ko na. Nadali. Nagdadress pa lang ako eh. Otas na. Friendly loadout drop on the way. Bala. Some ammo. Someone get that item. Bala. Bala UAV. Oh, may kasama pa yan ah. UAV overhead. Palutod dito. I'll take the wheel. Saan pupunta? Hanap lang ako plates ko. Proceed to the marked location and secure the area. Kaya napulot ko yun. Nag-load out dun, Ingat. Losing ground. Napa akong plate Takang plates? Oh. Oo. Teka. Check ko muna to. Wala talaga. Meron na ba? Ito. Hindi sila kumakain dito. Thank you. Ito. Nagre-recon. Ito sa akin. Ako. Sige na. Kakampi. May mga kalaban dito, May nag-buyback kanina dito. Ay, may nag-load out Saan? Buy station. Primary objective Buy station. Ah, dito. Doon sa pinin ko. Ah, dito. Buy station. Hard copy. Copy that. Ayun. Dito muna tayo. Enemy UAV overhead. Kape muna. Instant coffee. Lethal here. Regard left. Oh, may nag-beam. Mover here. Meron dyan. Sabi na, may nag-beam. Oh, nasa ata na. Sumusugod na sila.
Dito sa akin. Taking fire here. Mag-isa lang yan, mag-isa lang. Tapos... Mag-isa lang to. Ay! Dalawa siguro pa. Isa na lang. Isa na lang. Light movement. Taklo. Regard my last. Moving over here. Putang ina. Ilan yun? Pusang pa ng bala. What? Nabaril pa talaga ako. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. I'll drive. Ay, sakto sa loadout ah. I'll drive. I'll take the wheel. Nyari. Sumabog yung kotse ko eh. Hindi ko nakita yun ah. Ako saan eh? Uy! Ay! They hit us hard that time, but we'll settle Di pa umabot. Napagod siya. Napagod din siya. Last minute. Ayaw dun ah. Walang tinola. Walang tinala. Hindi tayo nakapag-tinola. Warm up lang yan. Warm up. Nagpapakulo pa. Inuhuli pa lang. Inuhuli. Pinikpikan. Rap nun. Tapos sitag. Ano yan? Pinikpikan with itag. After brown, now I'm tweaking. Tag. Yeah, same here. I'm walking around in circles, smoking cigarettes. Oh yeah. Oh man. Oh yeah. Smoking weed.
Nakapasok. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Mic Royale. check, mic check. Alright, soldier. Mark Yun lang kayo. for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Tagging buy station. I can use those. Thanks. Yan na lang. Ah, sige. Mark up. Cancel that. Right here. I'll take it. Parang may kasabay. Meron. Saan tayo sa dati? Doon na lang. Dito na din, train station na lang. Train? Dito na kami. Wala dito. Your primary objective is to I'm kill ready them to all. pilot that. Nasa baba ka na, Lods? Ano? Day? Oh, puta. Nalaglag ako. Saan ka, boss? Thank you. Okay na, nandito na ako. Nasa ere ka ba? Ay, nandiyan ka na pala. Ba naglalag? Right back. Eto pera, oh. Gas Sige, here. sige. Sino? Muntikan pa. Marunong mag-drive. Bili na, bili na, bili na. Be the file. Go down the opposite way. Popping smoke. May balabak pa ako ha. Ito hindi bili. Ay, nakabili na pala. Sino nakamute? Sino, HE sino? mine arm. Ay, nakamute? O kasi ano? Sino nakamute? Cheater yun ah. Nakamute, cheater. Mic check, mic check. Nakamute ba?
Go get that SMG. Loadout na pala kaya yun. AT mine armed. Let's go, let's go. I'll take the wheel. Tagas. Coordinates marked. Pwesto Gana na na. tayo doon. Tagging a bounty contract. Sumadaanan natin yan, bounty. Nasa baba lang yan eh. Oh, sige. Tapos diretso tayo dun. Bounty target identified. Kill up the bastard. Ang superstar. Let's go. Ah, sa likod, sa likod. Konti na lang, konti na lang. Ah, shit. No! Push dito, push lang kayo dito. No! Patay. Oh, fuck. Look. Pushing sila, pushing. Malayo pa sila, malayo pa. Kunin niyo yung truck agad. Wala, sasabog na eh. Ay, sumabog na nga. Sabi na nga agad. Gagawin ko mga to. Masabog na. Naka-RPG. RPG. At parang wala tong mga to kanina, no? Bilis na. Dalawang Scavenger contract marked. red door, ah. Uy, Ay, naglag. utang ina. Naglag ka na. Bisik. Okay. Kuya, Akala ko mababa lang yun. parang naglag ka eh. Nalaglag. Ha? Lag? Ay, hindi ko alam kung yung screen ko lang. Ay, hindi ka naglag? Laglag. Ang dami Laglag lang. kailangan dito. Palit. Hindi na gana. Ilag ko, hindi laglag. Pain is temporary. Looted. May tao ba rin sa taas? May tao dyan sa taas. Lag ako? Uy. Lag ako? Puta na guys, bakit ba? Oh. Parang Uy! nakikita ko nga eh. Na.
7 lang malakas. Ako, nag-vibe ko. Nakakainis. Load out ka na. Ay, meron pa palang bang. May na down. May tao. Takbo. Nice. Bounty? Ay, may scavenger pala. Meron pa sa... Oo. Vendor here. Rearm and resupply. Ano bumili? Ang dami. May motor dyan, ah. Bat. I'll take the wheel. Sila muna. Ay, nawala pala si ano. DC pala si... Uy, Ay, patay. DC pala si... Si pala si Eros, ah. Does anyone need this? Disregard last. Full pa ano, night. Babalik pa, nakabalik pa siya na online. Na DC lang. Pag may spot, invite ka namin, ano, night.
Nabul ka. Hello, hello, hello. Nakamute. Low, low, low. Nakamute ka, Lods. Di kita marinig sa... Ay, baka nakamute si ano? Sino? Si Ma'am Boboto yata nakamute eh. Eh, baka natagal mo ano, So, Insan, naririnig niya ako? Hello, hello, hello. Mic check, mic check, mic check, mic check. Easy si ano. 7th Pixie. Tingnan ako. Mic check, mic check. Ano? Wala naman sa akin. Oo. Ay right click. Meron. Siya na-mute siguro niya ako si Lay. Naka PS4 ka ba? 7 o PC? Oo. PS. Paano mo i-unmute pag sa PS4? Pag controller, di ko alam. Nakaano ko eh. Mouse and keyboard. Oo nga pala no. Hindi ko naman siya na-unmute. Ay, na-mute siya na. Toggle ko. Low. Yun. Hello, Insan. Nadi-DC ako. Hello. Oo. Nakamute siya hindi nyo nadidinig siya no? Si Sino? Bobote. Nadidinig ko. Naririnig ko siya. I-try niyang i-unmute ako tapos i-mute. Ay, mute niya ako tapos i-unmute niya. Itagal niya. Punta mo sa Punta mo sa party. Friends tapos party. Mic. Okay na. Yun. Okay na. Okay na. Okay na. Pindot pala. Nag-invite si Ay, wala pang sinabi ko wala pang Oo. Pag may spot Safe post. Pag may spot, night. Pabuhat. Para magkaroon ng chicken.
yourself to proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Buy station. Hard copy. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Tapos na ba, Got gas tapos na ba warm up? closing in fast. Get to the safe zone. Oo. Panalo na ba to? Ito na yun, ito na yun. Ito na yung tinola. Wala, may kapatid na naman ako. Ay, Meron. Isa pa. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy. Patayin natin pag mayroon. Clear to engage all targets. Loadout, loadout. That cash is ours. Loadout kagad. Kakabilis ko. Down, down, Uy. down. pera. Ako Ano na magpa. nangyari? Kaka mabilis Green up ko na. eh. Ako na sabay. Hindi ko na ano. Thank you, thank you. Bili na, bili na. Iwan ko na yung pera dyan. Saan na yan? Ayuda. Dito tayo, dito tayo. Tayo sa bahay. Friendly loadout drop on the way. Dalawa. Aba, may rin na lang kayo ng ano? Pang ghost? Dalawa ba? Ay, nanaginip yata ako. Hindi na ako makakuha ng bala. Busy. Ah, nakakuha mo na kanina. Oo. Nadaanan ko. May tao rito ah. Oo, meron. Kasi yan yung kasabay natin eh. Gatekeep tayo nito ah. Be advised, there's an enemy team hunting you. Yun na oh. Sila ata to. Oo. Nandiyan na sila. May sila. Enemy Ay. UAV overhead. Labanan ba natin? Armor. Eyes up. Enemies have been through here. Cancel that. May threat ka. Patay ko na yung isa. Ah, yellow. Natawan mo? Nice. Galing.
Pupush ako ah. Pupush ako. Tara, push Ang tayo. dami nila sa kabila. Madami sila, madami. Ay, marami ba? Patay ko na rin yung isa. Okay, dalawa na. Tara, push na tayo. Hindi, may dalawang grupo yun. Dalawang grupo. Dalawang grupo ba? Oo. Atras, atras. Kaya mo muna. Try na natin dito. Oo, dito na lang natin. Pero wala na yung bounty mo. Ah, Bumalik, bumalik. Target here. Nice one. Tatlo na patay ko ah. Ito pa doon. down, down. Bro. Ito pa. Meron pa isa. Finish na. Ito pa kaya ko. Dami pa natira. Joke. Down. Nice, nice. Blaw UAV. Second floor, second floor. Boy, yung second floor ah. Oh! Puti! Hindi ako nakapag-play. Dalawa Ilan sila, yun? dalawa. Dalawa sila sa second floor. Okay. Dalawa sila eh. Tapos meron pang isa dito. Got movement. Alis tayo. Tara. Saan tayo? Dito, may motor dito. Tara. Nag-gatekeep kayo. Pasyal muna. Pasyal muna. Setting vehicles rally point. I'll take the wheel. Hostile foot patrol. Ang lasa. Lasang recoil ah. Kapangit naman yun. Natas ang uso ah. Ipaluto diyata ah. Leche. Lecheng motor yan. Yamaha. Muusok eh. May nalampas ang kampero dun. Yun. At tara. Ah, kinuha na niya. Kinuha niya. Ano yun? Ito. Meron pa dun oh. Pwede na mag-buy ng isa. Paano na? Pa-back. Oh, sige. Tagging aid station. Hanapin ko yung daan. Andito na kasi ilalim. Huwag ka dyan sa ilalim. Ha? Hindi, joke lang. Sige. Baka matapakan ka eh. Yun lang. Iyan na muna. Ang babote. Sino? Si Lay. Tally hostile care package. Yun naman kung Dalawang ilan. box. Dalawa ba? Ah, hindi pa luto. Dalawang box. Abang lang ako rito. Ay, ayan. Ah, nandiyan na. Naglo-load out na sila.
Papunta yan. Sinusugod kayo. Punta sa police station yung isa. I'm hit. I'm Aray Shit. ko po. Putang sakit. Ay! Wall pang. Pumasok sa loob. Yan na may mga sound effect. Saan ba red bar? May red door dito oh. Sige, red door kayo. Found a sniper rifle if you need it. Pera yan. Walang kuryente. Piliin nyo. Anong pinagkaiba? Eh, yung iba eh, Ito, one. may Ito. magre-reset Ito, ka lang wala. eh. I've got your back. Ito wala. Ito na lang. Oo. You ready to Naku, sinira sa downtown. Doon din yung punta nyo eh. May nag-drop. Advance UAV kayo kagad. Downtown yan. Sa labas ko meron. Set up mo na yan. Yung ano mo. Sentry gun mo. Sentry's up. Friendly sentry gun online. Kaya mo na kami. Ang dami. Tagging aid station. Pahamak na red door to. Labas kayo dito sa kabila. Kanan. Ato, pera. Cash here. Yan drop, yan drop. Ang pera. Cash here. Take what you need. Okay, pupunta sa malapit na buy station ah. Meron dyan. Sige. Malapit dyan yung sa may police station, no? Ah. Vendor here. Rearm and light vehicle here. Never mind. Got us a ride here. Vendor here. Rearm and resupply. May sasakyan oh, sa likod nyo. Yung. Vendor here if you need equipment. Parang... May isang grupo dyan ah. Sabay. Buy station dalawa. Wala kita dito.
Yan sa pinto. Ito na. Oh, hey, pal, I'm taking fire! Target down. Scavenger contract marked. Scavenger contract marked. Cancel that. Scavenger contract marked. Scavenger contract marked. Scavenger contract marked. Pili ka na. Oh, The enemy took that one. ayun yun, sa taas. Job. You're looking for... We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get taken by six. Mark up. Right here, I'll take it. I'll take it.
lads. Let's get it O done. baka agad ng pera. That cash is out. Para. Ay. Para hindi na tayo makabalik. Inakot ko lang. Pera. Friendly Ayun loadout pala. drop on the way. Okay na pala. Kailangan niya ammunition. Oh, kulang. Ito. Ako na. Enemy UAV overhead. Munition box ah. Saan? Ayun pala. Palabas. Nasa lang second floor to. Enemy UAV overhead. AB. Truck papunta. May truck. Nandito na sa akin. Oo, tragis naman. Ilan yan? Isa lang yan. Isa lang sa akin. Dito. Get to that vehicle. Marking target location. Ang enang yan. Mag-isa lang yan, ha? Topping. Nasa ilalim. Nasa baba. Alam niya. May ano siya, may sensor siya. Tirahan nyo, dapat sabay kayo. Kasi mag-isa lang yan. Ito, ang galing naman nito. Hacker yata ito eh. Spectate nyo natin. Stronger next time. Lalat. Oh. Wala si Cadiz eh. Wala din si Benjo. Si Ma'am April. Wala si Benjo? Oo. Naubos tayo lahat dun, ha? Yan na lang daw ang endorse ng kahit picture.
yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Enemy dropping into the AO. Bala dito, bala. Someone get that item. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Di na ako natutuwa sa nangyayari. Bugot. Tama na yung palamlam. Palamlam. Palpalamlam. Palpalamlam kan sa Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Tagging by station. Gas is closing on your position. Wala. Just get moving. Baka na. para makatikim ng loadout agad. Sige daw. Yeah. Uy, ngayon lang walang kasabay. Bala, bala. Ay, pera. Para. Para makaloadout ka agad. Oo. May armor box na ako ah. Ay, ammunition box. Some ammo. Yeah, someone get that item. Ayun ito. Enemy Iwanan team is natin tracking your communication. position. Yan na oh. 2 bars. Ah, ako pa. Punta ako sa taas. Sige. Ay, ay. Pwesto lang, Sa taas pwesto ako, lang. sa taas ako. Pwesto tayo, pwesto. Papin ko na saan sila. Ay, nalaglag. Ah, nandito Diyan na. na, dyan na. Saan manggagaling? Saan kaya yun? Enemy UAV overhead. Galing Wala tayong 168. ano. 158? 168 south. Nandiyan na. 36 meters. 25. Galing Boneyard. Nandito na. Hindi na makakarating dito ng buhay. Mag-isa lang yun? Isa lang, isa lang. Isa lang yung nag-push. Tangin ng tapang naman nun. Nag-solo? Di na natuto. Piman, barok. Iman. Yakapin mo, Piman. Nagmagaling si Tanga. Ay, na. 2 bars ulit. Ay, meron na ulit. Pwesto ulit, pwesto ulit. Yan na ulit. Ay, red na ulit. 3. Red na, red na. Oo. Explosive charge prime. Enemy dropping into the AO. Target appears hostile. Target appears hostile. Down. Ah, galing doon. Ilan yun, Nisan? Isa sa cemetery pa rin pa sa malapit sa atin.
Red na sa akin ah. Enemy UAV overhead. Down. Gas is closing in. May isa pa. Ay, nasaan na yung ano ko? Tear gas out. Nasa likod, sa buy station. Nasa likod. Acknowledge waypoint coordinates. Safe. You lost the enemy trackers. Down. Nice. Ghost na tayo. Tingin 2,000. Ito. Wait lang. At nag-lag yung PS ko. Oo. Tingin 2,000. Ay, ito, 400 pala pera ko eh. Ito. Ito, 2,000. 2K. That cash is ours. That cash is ours. Enemy UAV overhead. You've got a loadout drop inbound. Launcher rounds. Who delay that? Anyone Satchel need dito. flyover? Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Yung satchel. Kailangan ko yung patch. Sa baba. Nasa loob. Kailangan mo ng? Ano? Satchel. Okay na. Armor. Ay, nag-buy back sa ano. Ay, dito. Acknowledge waypoint coordinates. Hostile foot May patrol. sniper rifle kayo? Hostile foot patrol. Acknowledge waypoint coordinates. Takas pa yan ah. Ano, Nag-buy buy sila doon. Got movement. Flash out. May tumatakbo sa kabila. Waypoint coordinates. Hostile foot patrol. Para tulungan natin si ano. Wala na akong bahala. Visit. May tao pa sa ano? Engage Sa and shoot. taas ng superstore. May isa dyan sa buy station. Ay, kulat ako dito. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Someone get that item. May nag-drop dyan. Nag-drop? Buy station. Nasa top. Here. Paback up. Second floor. Back up. Second floor. Dalawa agad. Tatlo. Tatlo pala. Uy, mag-push na pa ka. Learn from the loss. Ubus tayo dun ah. Warm up lang yan. So
You are. Explain to me. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Oo. Kahit dito man lang sa region makakakay. Warm-up's done. Time to kick this off. Right here, I'll take it. Hindi, bukas pa. Set a drop point for your team, soldier. Chicken na to. Gas is closing on your Chicken. position. Suggest you get moving. Kung wala, mag-Jollibee tayo. Tara. Uy, walang kasabay dito part na to. Pwede na ata dyan sa malapit. Lalayuan sila. Meron pala. Ano yun? Nakasunod sa likod. Tirahin natin yan. Alright, lads, let's get it done. Ayun o. Bayo nila. Malayo sila. Loadout drop inbound. Ano yung baril? Ayun o. Tagging a bounty contract. Tagging a bounty Bounty. contract. Hoy! Down to. Ouch. Sniper. Saan? Snipe? Dapa lang pahila ko. Ando sa ano. I'm hit. Sa west side. Hang on, Connor. I got you. Pushing. Ayun na yun. Dito na. Dito na sa side. Sa side. Sa ilalim ng tulay. Pahil. Nice one. Thank you. Oh, shit. Sakit. Aga. Bilis natin dun ha. Malas. Pinakamabilis. Napaikutan tayo dun ha. Malas ako pumili. Can you explain to me?
Baba! Baba. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Some ammo. Wala. Someone get that out. Ano mo? Ano yung tumitira sa akin? Battle Royale. Ay, Set a kaya drop naman, point for your malas tank ako. soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get this. Hard copy. Right, soldier. Mark a drop point for your team. Targets are up. Hostile dropping. Tangin na. Diba? Mag-iba tayo ng drop. Dami pala nila. Mag-iba tayo. At least hindi natin na-drop yung pera natin. Saan tayo? Saan tayo? Second chance daw, second chance. Hard copy. Meron. Ano sa ere pala yata eh. Wala. Dito na. Ito. Ay, kuha ng baril. Tanga na, wala bang baril? Marami ba? Dami. Oh, shit. Sighted on Ay, target. pumunta dito. Tangin na yan. Hindi ko ma... Sa ano, oh? Sa ping. Kalat sila. Ah, puta na. Ang dami pala.
Napalibutan. Kalat sila. May susunduin lang ako. Ah, sige, sige. May susunod out na may susunduin lang. Sige, lads, sige, lads, sige, lads. GG. Uy, awit. Ah, wait. Kainis. Ang dami. We lost that one, but we'll come back stronger next time. Ay, wala na lahat. Wala na. Wala. Message ka lang si... Prayers mo na. Ayun, night. Yeah. Where na you? Trias mo na. Habang ano. Hintayin natin. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
Roger. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Fine, disregard that. Drop point set. Relay that. Wala, ilang kasabay. Takot. Eliminate all targets in the AO. Loadout drop headed your way. More armor right here. May armor dito. Nandito ako na. Saan yun? Sa loob, sa loob. Engage your crew. Ano, wala kang bala? Bili ako. Tuloy na ba natin? Dito pa rin? O wala na? Bala, bala. Hindi ko napansin. Red door dito. Wala na? Sa akin. Ah, sige, sige. Paano kayong bala dito? Pala muna. Ay, ito. Eh? Moving. Saan yung bala? Sa likod niyan. Dyan. Diretso mo lang. Ito. Sa may green mark. Someone get that item. Yun. Red door tayo. Dito na siya. Vendor here. Rearm and resupply. Balik na naman yung red door. Open the door. Got your back. You ready to do this? Enemy soldier incoming. Gas is closing. Friendly UAV Requesting overhead. recon overflight. Copy. Advanced UAV entering the AO. Scanning for hostiles. Got movement. Sa ilalim yan. Be advised, advanced UAV is bingo fuel. Returning to base. All friendlies are in the safe zone. I'm hit. Ay! Ah, sa likod. Posted?
Pushing, pushing. May dalawa sa labas. Oh! Nakata pala sa kabila. Dali, dali. Ba, trip yun? Nakuha nila yung ano kayamanan natin Ang dami dito. Saan tayo? Dapat dun, wrong door eh. Wrong door. Dinala tayo sa kalaban, ano? Marking waypoint 1. Meron, Leds. Scavenger contract. Hard copy. Class G na ako pagkatas neto. Sige. Ako, May kain pasok pa muna. mamaya. Kain muna ako. Oh. May tao. Dito. Akong baril. Kumain oh. Hostile foot patrol. Dito sa floor ko. Akyat ka? Parang ang dami din dito. Ay, battery con. Location and secure the area. Pera na pala ako eh. Is this... Uy! Sa likod ko lang pala po dyan. Now it's working. Target appears hostile. Nakita mo yun o? Hindi ko nakita. Oo, packet siya. Pansin. Recon intel secured. Solid work. Pera ako. Closing in. Relocating the safe zone. Tagging by station. That cash is ours. Bounty target has been Ano, marked. nandito na ang bounty. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
May ibusan. Saan? Looted ang loadout tayo. Sigurin natin. Parang nasa open na naman to ah. Care package. Ah. Akala ko nandito na kayo. Ah? Dito kami. Akala ko Papuntang nandito. loadout. Sige, sige. Loadout tayo. Kaso nasa open yata eh. Open nga. We're out of time. Scrub the contract. Enemy UAV overhead. Kuha ko na yun sa akin. Enemy patrol. Get to that vehicle. Disregard last. Tagging a bounty contract. Bounty target is up. Let's get it done. Go in here. Kaunti nasa open yata. Tatawid. Gatekeep. Hindi, kubo na sasakyan. Bounty target is down. Well done. Acknowledge and play May that. bang pumatay? Ay, konti na lang yan. Engaging shooter. Nandito na sa akin. Oh, Uy, shit. Saan yun? Dito nag-zipline. Siya rin ang pumatay sa akin. Yung isa. Uy, Anyone need this? I can use those. 50 remaining. You're halfway done. Ay! Nangyari. Mataas pa pala yun. Akala ko malapit. In China. Yes, Superman. Easy, you know I got your back. Thank you. We're in the safe zone. Uy, may buka baril.
Nagka-camp sa Saan yun? prison sa Kalingatan prison. ano yun? Prison. May sniper dito. Sa rooftop yun. Walang laman. Rooftop. Looted. Taas meron. Oo nga. Ako, dito na pala. Dalawa. Uy. Sila ulit. GG, GG. GG na ba? Sige. Kita yung key. Saan? Saan? Kain muna. Sige, saan? Sige. Kain muna. Sige.
weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy dropping into the AR. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Targets are up. Get to work. I'll drive it. In their sight. Enemy UAV overhead. I'll drive. Enemy UAV overhead. Tagging by Keeping on station. fire. Enemy UAV overhead. Tagging by station. Delay that. Tagging by station. Engaging two. Hostile foot patrol. Marking airstrike target. This is loader 2-0. Buster's on the way. That's a kill. You're all that's left. Get it done. Got gas moving in. Enemy soldier incoming. Flashbang sent.
Ah, Fragmentation. That's a kill. uy, uy. Eh, ayam ko na ni Kwagan, night ko. Nakaturog sa amat yan. Hindi lang. Okay. Naka-online pa mo ni ko ah. Sino? Naka-online na pa mo. Kung mangmangan ni Kwa? Yeros ka, mangmangan ka. Napanangan. Bamta kanan, makadadalay ayam. Makadadahal tayo ayam na ta. Sayang. Wow. Rebirth. Rebirth na pa lang. Pa-level up ti paltog. Nag-max mo tan di XM person to. Awa, mayama diya. Mayat diya, XM4. Mayamat. Nag-maxen. Gana 25 sa lang aja, win no 55. 55? Oo. Saka man o. Well, max level lang, 55 eh. Kaya lang. XM4. Ewan, mat XM4. Well, na-max out ko ma diyan. Max out mo tan. May meta do yung bullfrog ng MP5 ya. MP5 back day. Nag-switch shock lang ti. Kasu-switch ko lang ti bullfrog. Ta na nandiyan mo. Mayamat. Slag para da lang. Diba? Na kukuha ngamin MP5 ti pirate na nga to. Movie. Fire rate. Ano yun, diyan nakita ti comparison da. Paratak ka mo ah. Nakita. Kasi digla. For speeding. Okay. Kasi lang. Nagbabarbecue. Malum. Ay, yung oras ay tatata. Nagbabarbecue tayo niya. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Nagbabarbecue tayo niya. Ano? Wow.
What? Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Nga. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Moving on the fire. Avoid the gas. Get to the safe zone. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Time's running out. Get to the target area. Pula natin. Nagsublinig ka. Brian. Hi. Eros. Pas ka na nga nun. Game. Inalngal mo lang. Mansamat nginalngalang nga nalaingan. Malagip ko, tsak palagip nakaluto. Awang makan. Awang garag. Tinapay. Balindi jayo yun. Balinan. Basta dakal nga tinapay. Galing. Tanto ano palaman na ngayon na po eh. Buwan. Napalaman na ngayon na po yung adobo. Leto na rin yan. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Enemy dropping into the AO. Ang inang alam niya. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Tagging by station. I'll take. Para may iba naman. Engaging shooter. May nauna. Try natin to. Located Tango. Isa lang. Ay, dalawa sila. Kuha ng baril. Need to engage all targets. Enemy Sighted on dropping into target. the AO. Kunti na lang. Ay, nag-down ko na itong dalawa. Ilan sila doon? Isa pa. Down yung isa. Ay, yung dalawa pala, dalawa. Balik ako. Babalik ka? Nagdagtay ako. They're gunning for me. No more. Oh shit. Oh, okay. Saan yung isa? Patay na. Fire here. Isa pa yata. Baka babalik yun. Babalik. Naka-loadout na kagad sila. Kinuha yung pera natin. Yung loadout. Lagi yun Meron dito sa taas ko. Natin yung ano eh. Ayun, nasa taas. Nasa baba na. Tara, sugod. Talaga. Oh, meron sa side. Meron sa side ah. Saan side? Papin. Likod natin. Sa may gasoline. Nasa taas. Enemy down. Dito, sa tabi ko. Nice one. Ay, dapat may isa. Baksa sa gupahan ah. Non-stop. Kabaybak eh.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. Pa kayo. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Saan tayo? Ta. Tagging Tagging buy buy station. station. Relay Battle that. Royale. Buy station. Mark a Hard drop copy. point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas Kaya yung biyahe yan. proceed to the safe zone. Enemy soldier incoming. Hostile focus zone. Nawala. Tagging buy station. Relay that. Buy station. Hard copy. Sumasaro no sa akin ah. Sumasaro no. Moving. Tagging buy station. They're free to engage all targets. Got a loadout drop inbound. Someone go get that. Yung plates ko sa taas. May extra plates dito. Anyone need body armor? Boss, wanted ako. Your teammate has been marked as a high-value target. Keep them protected. Tayo sa taas.
advised, there's an enemy team hunting you. Double death. Claymore established. The trophy system is live. Saan pahinging ano? Buuin ko lang yung 4-5. Sumobra. Kunin mo tong iba. Sobra to. Ayun, dyan na. Bilis mo. Bilis mo. Puki ng ina nyo ha. Mayabang kayo eh. Pwede namatay kayo. Matay sila lahat? Ay, ayos yun ah. Paano sila namatay? C4? Nagkumpulan yung mga unggoy eh. Barbecue? Hindi ka nakita yun ah. Nagtago dito sa likod. Tangin Wala eh. Nag-drop sila. Ayun o. Bumalik. Lagyan mo ng Ayun o. Pushing ah. Pusa. Gusto makabawi. Sunugin mo. Dito. Bakit na mga yan. Okay. May dito ah. Helicopter, alis tayo, dali. Target appears hostile. Na naman. Enemy soldier incoming. Doon sa taas. Ba't hindi ako nakakuha ng baril? Kuha ako. Hindi ako nakakuha ng baril. Ayan. Sa dami ng baril eh, wala akong nakuha. Alis ako dyan. Eyes on Hilo. Isang scavenger eh, ito lang eh. Ano? Scavenger contract marked.
Marking waypoint coordinates. Tao sa loadout. Kunin ko na yung loadout ko. May tao. Saan sa akin? Oh, nandyan. Posted. Sa blue? Oo, yata. Basta may tawa. Ay, ikaw pala yan. Tao rito, basta may tao. Ang tumawid eh. Saan po mag-dev? Posted din eh. Andun. Engaging shooter. Nandyan? Ay, ba't ganun? Prime. Basag-basag din yun eh. Ako namatay. Ang pera. Ay, extra kang plates. Meron siya. Sandali, nandyan na yung gas. Isa mo na lang dyan. Gas is closing in. Relocate. Ay, pera mo isa. Akin yung pera mo. Yan. May tao, may baba rin. Sa likod. Setting vehicles relative. Gatekeep mo. Gatekeep. Taas. Marking waypoint coordinates. Secure that position. Nasa blue? Taas, oh.
Ayun. Nagbasag. Masaya na. Dito na. Ay, dito para lang dito. Kukunin yung sasakyan. Camper. Galing sana eh. Ang bilis naman eh. Oo nga eh. Sa ilog siya, ano, river. Nakita ko sa bubong. Failures of proper torture. Bet ko lang siya. Yun, no? Dito na, magbubuhat sa atin. Night. Oy, The night ko sarili ko. chicken na. Night X night. Night X night. Nagigising yata. Naidlip na ako eh. Pagod eh. Papachikin ka muna bago ka matulog. Naglaro ko kanina kaso talagang inaantok na ako. Like, I think pang top 10 ako. Naantok na ako, naglalaro ako. Sabi ko, ay, napipikit muna ako. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deployed soon. May tab na ba dyan? Wala, mahirap. Nahirapan kami. Nakabukas lang yung term dun sa phone ko. What? Engaging shoot. Sighted on some target appears hostile. Enemy dropping into the AO. Playtime's over, mate. You're May going cheater, may cheater. May cheater? Pull out na lang. Pull out ka na. Okay. Dami talagang cheater ang po siya. At sa warm up talaga yun na talaga. Tikat eh. Ay, ako. Cheater. Bad trip, tumataas lalo. Naman lang available skin ng baril na to. Unlock.
deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Sobrang delay yung C4. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Dalawa. Okay, mas malapit. Hindi ko pa nakalaro sa Eros ngayon pa lang, no? Oh, hindi pa. Ngayon pa lang. Alright, soldier. Pakere, boss. Bubuhat yan si Eros. Get to the safe zone. I'll take. Bubuhat ng bangko. Watch the skies. Palitan mo name mo, men. Magbubuhat. Pang bubuhat. Doon tayo sa circle. Ang babate. Ito pa nga. Ay, baliyon pa ako. Targets are up. Get to work. Loadout drop inbound. Hindi mo na ako bibili ng ammo. May ano tayo. On that waypoint. Pwede pa tayo mag-loot. Sige. Ay, loot na. Pulot na kanya-kanyang bahay. Spread out. Oh, may ammo box na ako. Oh, kita ulit sa gitna. Sa gitna, sa gitna, sa gitna. Happy that. Someone go get that. Go get adobo. Babagsak ko yung cash na sobra sa akin. Ah. Pagting na lang pag ano. Nakating. Kita nyo na. Puntahan ko na. Ay bayang pang buyback na. Pwede na mamatay. Sorry. Punta ako sa... Marking target location. May tao dito. Nandito yung isang team. Packet na sila, packet na papunta sa atin. Dito sa side na to. Blue sa blue. Destination marked. Yeah, packet na isa. Position marked. Airstrike. Hit it. Malapit na isa sa akin. Let's strike away. Mag-rest. Enemy UAV overhead. Body drop. Ay. Uy. Tinapos yung isa. Sa kabila pala eh. Oh, nasa baba. Yung sniper naiwan. Naiwan sa yung sniper. Diretso na.
Saan ba yung sniper? Good. Ay, Sa orange, sa orange. kita ko na. Got gas moving in. Crack. Siguro yung to na yan. Dali na. Di pa. Tumalon. Ito yan eh. Nice. Makita ako pinataga sa akin ah. Yung sinasabi natin eh. Enemy UAV overhead. Someone go get that. Babagsak ng ibang cash. Ah, Satchel. 5k dito. Papulot mo na yung 5k. Ako kukuha ng ano, satchel. May bumili ng loadout sa right side natin. Enemy UAV overhead. Ebe. Tao sa roof. Oh my god, nag-miss ako. Baka pumunta ng buy station yan ah. Uy, may papunta dito. Nagre-rest. Magawa nun. Tacho. May bumili na naman ng loadout. May bumili ng loadout. Enemy launched an advanced UAV. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Isa na doon sa taas. Ang tall Hindi building. ko mapping. Yeah, Fucking weak point hindi coordinates. ko mapping. May nag-zip. Hostile dropping May into the magdadrop. area. Watch the skies. May loadout sila Allied dito. cluster strike inbound. Go get that dog. Then na pinagsak. Cut kayo sa right side. Para wala tayo. Basag eh po dyan. Naglalaban sila doon. Destination marked. Enemy patrol. Right side, dalawa. Punta ako. Ayoko lang ma-pinch eh. Destination marked. Enemy patrol. May tao din yata dito sa Down building. yung taas ah. Ako yung nabasag. May tao. Down din yun sa taas. Nice, nice. Kala. Sa green may dalawa pa. Jer, sabi mo ikaw yung tao doon. Iba pala yun dyan. Meron ba? Meron ba akong kasama? May kasama ka doon. Meron ako. Sorry. Hostile dropping into the area. Ito, Uy, ito. uy. Nasa construction Saan site? yun? Nasa construction building. Ayun yung dalawa kanina eh. Ah, may tropa pala dun. May Nakatingin tumalon, ako dun may sa tumalon, ano. May tumalon. Ayun o. May tumalon ulit. Pangalawa na. Tumusugod sila sa construction. Loadout na loadout. Kuha na may gamit na loadout tayo. Balikan ko lang yung gamit ko. May isa dito. Gas is inbound. Marking new safe zone. Nice, nice. May loadout. Loadout tayo. Ay, mabutan ko pa yung loadout ko. Yan, kakabuksak lang may tayo tayo.
Ingat lang kayo kasi madami sniper sa kabila. Good shot, Eros. Okay. Good shot, Insan. May pinsan mo yan. Oo, pinsan. First cousin. Tara, unahan natin sila sa rotation. Punta na ako ng hospital. Post. Sunod kayo. May nagbabarilan dito galing sa forest. Vehicle, setting rally point. Mounting contract. Sa bawat hospital? May tao dito sa gas station na. May binabaril siya kanina eh. Kanin ko na. Mounting target identified. Slot the bar. Gas is Akit closing na ako in. sa taas ng hospital ah. Tall tower. Okay, sige. Move on my waypoint. Pag namatay ako, ibig sabihin may tao. Pulto. May pumasok, may pumasok. May bumabaril na sa akin. Nakapasok ako May truck dyan eh. sa kabilang building. May tao Dito sa muna ako. paras oh. Moving on enemy UAV overhead. Yung kabarilan nila. Nagpapatayan pa rin sila doon sa baba. May red door. Umiikot Dalawa na sa yung bundok. Destination marked. Ayun oh. Movement setting rally point. Pantay ito. Moving on enemy. Yun yung bounty natin. May nag-snipe sa baba ng building dito. Destination marked. Tama niya ako sa taas para di ako maano lang. Yung isa taga-bantay ng zipline dito. Enemy team is tracking your position. Moving on enemy. Have I gone? You are mine. Tatlo na. Bumababa yung isa. Located Tango. You are mine. I hear you. Mover Ah, here. sniper, sniper. Yung Hostile spotted. Eros dyan ka lang. Enemy patrol. Dyan, bigyan kita ng pera, baba ka saglit. Move on my way. Cancel that. Magbabat at tingin ka lang dito sa zipline, no? Dito ka magbantay sa gitna. Para pag may mabaril mo packet, ka agad. May packet? Diyan sa kabilang Ah, sige, sige. diyan ako sa Kabila kabilang ko? zipline. Dito ako. Yeah. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hindi sa atin naglang. Setting rally point. Assaulting target. Setting rally point. Don't bother. Assaulting target. Bumababa na sila. You are mine. Marking waypoint coordinates. Time's up. Objective failed. Huli ka. Nice. May bumili sa buy station. Pumasok dito sa atin, sa baba. Okay lang yan. Isa lang yata yun eh. Dalawa na. Enemy soldier incoming. Uy, Enemy soldier. ka-drop sa atin yata. Ayun. Ay, hindi. Ayun. Hostile spot. Marking waypoint coordinates. Dito nagland. Mover here. Marking waypoint coordinates. Gas is closing. Get Down yung isa, down. May tao Dalawa dyan. tong nandito. Moving on enemy.
May pumatay sa kanya, hindi ako. Ay, naglaland. Have eyes on. Hostile foot patrol. Move up. Don't bother. You are mine. Babalik na sa akin. Parachute. Sino may AR? Bullets. Wala na akong AR. Dada. Kalahati na lang ito sa akin. Ah, thank you. Okay. 50 na lang pala sa akin. Enemy UAV overhead. Nandun pa rin sila sa baba. Tatlo dito. Uy, natamaan ako. Ang bilis. Wait lang, pasok ako sa loob. Pasok ako sa loob. Straight Got gas moving in. Sabi siguro ng mga kalaban, ay sayang wala akong airstrike. We're not out here. Regroup in a safe. Pa rin sila? Nandun pa rin. Sa bundok yata. Sige, sige, sige. Hindi, nasa ano sila bahay. Dito, saka dito. My waypoint. Sa green yung isa, tapos nandito yung isa. Setting rally point. Baka may tao din dito ah. Destination marked. Ano na yan? Aalis na yung mga yan. Pabarilan pa rin sila. Ayun. Assaulting target. Hindi ko ma-pick eh. May tao sa gilid. May tao sa gilid mo, Eros. Have eyes on. Got you. Got you, bro. May red door pala dito eh. May Oh, may nag-i-snipe. sniper. May sniper. Nasa next building sa harap natin, boys. Meron nga, meron. Pasok yung isa yun. Located Tango. Throwing thermite. Basag. Crack ko. Dito na patay. Ay, sayang. Enemy UAV overhead. Sa ilalim natin yung isa. Taas na yata. Yan. Hostile foot patrol. Pasok yung isa dito. For coordinates. Nakaka yung binabaril mo, Eros. Ano? Nandito. Yung Destination binabaril mo nandito. Hostile spot. Ah, sige, sige. Tagging target. May ipit na yun. Sa loob ba? Tumakbo dito. Oh, ayun na. Ay, Nag-i-snipe nakatakbo na? sa blue pin. Yeah. Gas is closing. Get to the new safe zone. Nag-i-snipe pa rin. Meron sa orange kanina. Ano, wala akong pala. Confirm. Wala ka ba ito? Gusto kong bumili ng ammo ba? Oo. May isang round. Bigay kita. Located mid-caliber. Last round ko na rin to. Hindi na to. Destination marked. Uy! Under hostile fire. Saan yan, man? Southeast, ano yata? Downtown. Wala, balikan ko yung pwesto ko. Baka may umakit. Ay, Uy! puta kagis naman. Yan yung tumatambay dyan eh. Yung may tao. You are mine. Ay, puta. Wala na akong plate. Meron ako extra. Acknowledge waypoint. Relay that. Losing ground. May tao dito. Assaulting
Ay, naunahan ako. Nasa hospital na siya? Yan, nasa taas, second floor. Kung nasan yung ping ko, nandun siya. Wala. GG ako. Uy! Up here. They're all camped in the middle. Plate. Send out muna ako. May pupuntahan lang saglit. Ah, sige, sige. Sige. Okay, back up. Makasat na siya. Wait lang. Sige, tapusin na lang natin. Okay lang. Box. Deliver ng mga ano. We need this gas mask. 50 still remain. Plenty of targets. Trophy system is live. Gas mask, oh. Roger on that gas mask. Sa east pa rin. Sa. Pababa tayo sa kanan. Sa left. Ah, left side. Kahit may tao doon, hindi lang pwede natin ikutan. Gas is inbound. Marking Yeah, new left safe side zone. tayo. Hard left. Talon sa likod. May extra kayong plates? Friendly loadout drop on the way. Meron. Go get that over. Guns are done. Tara, ikot na tayo. Ikot na tayo sa likuran. May tao dito. Ingat kayo dyan. Enemy UAV overhead. Got gas moving in. Fuckers have me targeted. I'll take Stuck ako. I'll drive. Parang ano naman to? Sniper na to? Parang hacker? Tao sa harap. Kakasa ko makakalabit eh. Tapos sapul lahat. Ang tao sa baba ako. 25 remain. Solid work so far.
Nine targets remain standing. Sort them out. Nakatago pa, ano? Ayos. Shadow. Yun lang, shadow ang ano niya. Nahulog ako, shit. Nakahanda na rin. Nahulog kasi ako. Sana. 6. Teka lang yung OTS. Wait lang. Eh. Connecting to online services. Daki game. Damage ng OTS ko. Wala pa akong OTS. Ano ba ako? Kung di ako nahulog, kaya pa yun. Ay, naku po. Yun na yung pwesto kanina, no? So, nagpunta yung pinsan. Gahatid daw, sabi niya. Kuhanan na tayo eh. Grab some target practice while you can. We're deploying soon.
that's enough mucking about. Now we do this for real. Let's go. Buy station. Hard copy. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Enemy dropping into the AO. Kasama tayo. Pwede tayo dun sa next. Vendor mark. May sumusunod ba? Yeah, nasa gilid ko. Ang dami. Dalawang ship. Ay, sige, dito na lang. Dalat na lang, boss. Alright, lads, let's get it done. Okay, dito na tayo. Tara, tara. Nandun na sila. Uy, magubat eh. Uy, Saan siya na? may naglag sa bubong, may naglag sa bubong. Enemy dropping into the AO. Nasa na yung cast niya? Paano ko na? May taas sa bubong. Tumatakbo-takbo. Tara. Yung cash mo, men. Ibabato ko sa likod, oh. Nakatingin. Eh, Stuck ako sa ganito. Tara, loadout mo na. Susugurin tayo ng mga... Enemy soldier incoming. May naglaland sa atin. Sila tayo, tara. down. Nice. Now it's waypoint coordinates. Saan? Diyan? Second floor. Sugurin ko yung mga nagkabarilan dito. Explosive charge prime. Kill. Stun grenade out. Nice, guys. Nice one, guys. Rat eh. Down eh. Hostile dropping into the area. Oh, Watch balik. your Naglaland. eyes. Nice one. Meron sa likod ko. Outplayed. Oh. Wala dyan. Saan tayo, Boss Jar? Uy, may nagbumili ng loadout sa harap natin. Doon yata. Yan? Setting rally point. Yeah. Gas is inbound. Yeah, may tao. Isa, dalawa. Marking waypoint coordinates. Nasa mid-buy station. Enemy UAV overhead. You are mine. Down. Down one. Focus heavy. Engaging shield. Sa garage. May pumatay ng kill ko. Confirmed daw. Oh shit, ang dami men. Contact. Dalawang team yata bro. Ah, meron din dito. Naikot tayo. Parang galing sa iba to.
Oh, parang dalawang team. Oh, yun, magkalaban sila. Nagre-restock yung knife, ano? Dapat na may nag-i-snipe. Pinupulat ko lang ulit pag binato ko. Ah, okay. Ano? Oh, shit. Uy, Ang galing na. Para sa ako dito, man. Pero ulo, yun isang tingin lang sa Kapit, ano? Yung may papatake. Nice. Wait lang, mayroon pa. Ay, nagtapa ng stun. Ooh. Sumabay. Kagad na ba ito yung knife? Ay, ang layo. Sa kabila yan. Ang layo. Layo. Ano ba yan? Look muna tayo dito. Ay, dito ako mag-start. Parang meron ah. May king pa dito. You are mine. Yun. Clutch game. Bigyan na. Kaunti ba tayo? Friendly loadout drop on the way. O ba? Mga baril sa inyo? Positive ID on the bounty target. Sort them out. Gas is moving in. Safe zone located. Load out tayo. Ay, lumabas. Ay, ikaw pala. King. Nandun yung king, oh. Umiikot. Nasaga sila. Oh, may isa. Marking waypoint May one. isa dito. Plasmas. Uy, meron sa bundok. Yung king. May kutan ko. Plato. Anyone need Kailangan ko na. armor?
Meron sa... Wait up lang ako. Naunahan niya ako. Parak kasi. Ayun. Ay, hindi pala ako mag-i-spawn while di ko nakuha yung pera niya. Sana akong bahala. Siguro mo. Ayun o. Nakita mo. Nice. Sana wala nang ano. Oy. Sa likod yun, nag-drop yung mga loadout nila. Ayun o, sa right side mo. Dito. Sa left side mo, Dito na. sa likod na dyan. Dalawa. Wow. Sayang, hindi mo nakita yung isa dyan. Hindi ko nakita. Paglingon mo, tumalon siya sa view mo. Last game ako, mga idol. Ito gamein ako din eh. Late na eh. Late na din. Oh. Pastol pa ng baka eh. Nakamute ba siya na? Nag-mute ka ba, boss? Ako? Hindi si ano. Kasi, yeah, tahimik siya kanina. Nag-mute. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hostile dropping into the area. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Send them up. Got the point. Send them up. Send them up. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. I'll take. Diyan na tayo sa malapit. Sige. Doon sila bumaba. Ay, nabitin pa. Nagulat pa. Mangga eh. May parating sa atin. Friendly loadout drop Tear on the gas way. out.
May ammo box ako, baba ko na. Baba ko dyan sa inyo. Sige. May armor box din ah. Akit na lang kayo, akit kayo dito. Meron akong plate box dito. Someone go get that. Sa taas. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Anyone need body armor? Natapos mag-loot dyan. Explosive charge prime. B. Claymore established. Jar. Cash. There is the cash. Bot back 344. Buy station ah. 344. Naglalaban yata sila. Ayun, isa. Hostile spotted. Down. Gas is moving. Saan sa fire station? Yeah, narinig ko. Meron din dito. Stand by for coordinates. Mover here. They're targeting me. May sniper. Grenade. Sa taas ng train station. Shit. Ilan? Dalawa. Nagpupush yung isa. Usog ka ng konti dito, boss. Parang isa. Uy, ano yun, hacker? Paano niya ako nakita? Tayo sa'yo nasa train station. Yung pumatay sa akin yung nasa taas ng train. Enemy launched an May advanced aimbot UAV. yata si Logan. May tao sa gitna. Moving on enemy. Naka-lighting. That gas Nasa is likod out. Have ano, eyes on magubate, gas ah. mask. Likod mo yun. Tugurin natin. Sa blue, tara. Wait lang. Meron. Tugurin nyo. Only one shot. Hacker yata ito, men eh. Hindi nag-miss ng step eh. Kanina pa eh, no? Yeah. Explosive charge primed. Tear gas out. May tao sa likod nyo, right side. Yung hacker yun. Uy! Oh, lupit naman. Hacker nga yata to. Yung nasa ano? Back up na lang ulit nyo. Wala tayo mapapala dito.
Bitin natin. Tara. Ulit na lang. Paulit-ulit tayo namamatay eh. Wala namang UAV. Alam niyo kung saan babaril lagi. Puro headshot pa. Saka ang tawag dun. Nagre-reload. Tumatama pa rin. Babaril na nagre-reload. May talent eh. May hidden talent. Ay kung invite to isa. 2 daw sila. Palabasan mga hacker mga ganitong oras eh. Nag-mute ka, boss? Lay? O... Hello? Yun. Oh. Nakamute ka kanina? Oo. Okay. Last game, ito na. Ito na talaga. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Alright, sana walang hacker. Ito na. Battle Royale. I'll take it.
Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. May kasama tayo. Diyan. Dito na lang tayo. Dito na lang tayo. Dito na lang tayo. Alright, lads, let's get it done. That cash is ours. Friendly loadout drop on the way. Dalawang loadout na yung bumili. Sarap nito. Get some ammo. Someone get that item. Nice. Destination marked. Go get that over. Go Oba. get that over. Rocket launcher. Pagpul eh. Enemy UAV overhead. Uy. Par na naman yata. Uy. Dito. Wow. Ano pala? Pa rin to. Tulong. Sa likod, boss. Sa likod. Boss. Team wipe. Naulo ko yun ha. Nakapatrip na. Baka bumalik, baka bumalik. Bantayan mo. Magbabatay. Salamat po. Masat ka. Yan pa ilaudat ko. Yan na siya, oh. Kasabay ko lang, oh. Marking target location. Sighted on target. Delay that. Cancel that. May tao sa loob, may tao sa loob. Marking waypoint for you. Ano ba yun? Yeah, yun yung isa.
Satchel. We need to discuss mask. Gas mask ka na, boss. Meron na ako. Found a recon contract. Proceed to the marked location and secure the area. May satchel na kayo lahat. Tara na. Look at that over. Tara. Ito. You are mine. Dami ng pera. Pa-start na nung recon. Recon intel secured. Solid work. Found a recon contract. Move to the next area and secure the perimeter. Marking target location. Loadout drop headed your way. Ghost mo. Pwede ko maniloadout. Loadout muna tayo. Matao dito sa buy station. Send a mark. Gas is moving in. New safe zone located. We need to discuss mask. Tally hostile care package. Friendly UAV overhead. Isang box lang. Kampi. Dito lahat. Mabilis. Kanin kayo nasa right side. Contract complete. Recon intel secured. Contract. Satchel lang. Someone get that Move item. to the next area and secure the perimeter. Gas is moving. Gas. Let's get to the safe zone.
Ikaw kuhanin yung isa kong kaya pa. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Enemy UAV overhead. Proceed to the marked location and secure the area. Tara. At least may idea Saan na ba tayo tong kung gitna? saan pupunta. Dito na oh. Bundok. Walang taguan. Primary Walang objective taguan. accomplished. Recon intel secured. Kailangan lang i-secure. Bumili na kayo ng ano nyo. Sa process nyo. Walang lupa. UAV. Ang buy station. Ito yung buy station. Buy nila. station. Hard copy. In tower. Bayan din yan eh. Bayan yan. Nandyan yung mga pangalan ko eh. Sulat eh. Bili kayo UAV. Top-up ka tang akin. Friendly UAV overhead. Proceed to the marked location and secure the area. Tabi nila. Marking waypoint coordinates. Bigyan ko kayo ng pera. Tapos pag namatay tayo, wala kayong buyback. Wait lang. And then, pag natapos natin yan, may pera tayo lahat. 2-5. Yeah, may 2,500 pa. Recon intel Tara, secured. magkakamp na lang tayo. Alam na natin. Oh. Gas is inbound. Marking new safe zone. Okay ba tayo? To that vehicle. Wala bang iba? Hindi ako na yun. Right? Move on my waypoint. Ayaw lang. Get out of the way. I am the driver. Shotgun. All right, then. Requesting recon overflood. UAV entering the AO. Merong tropa dito. Located Tango. Hindi ka na bumaril. Be advised, UAV is being overviewed. RTV for resupply. Gas is moving. May takas sa buy station. Ay, UAV ka pa ano? Timor. May UAV ako isa. UAV. Gusto mo i-pop na niya? So, kailan nakita ko naman sila sa sila. Natakas sa right side natin. Kapwesto na yung king. Uy. Aha. Data pa ano.
Umpisa tayo dito. Diyan tayo. Dahan-dahan tayo pupunta doon. Kasi ano, Gilid lang. baka 50 remaining. You're halfway done. pag pumunta tayo doon na ma-aggro, pinch tayo. Alam naman natin kung saan tayo pupunta eh. Lupit ng king, oh. Ano, may kill streak pa kayo? Wala na. Wala Bigyan na. ko ng pera Bili ko na lang. Wala nang buyback, di ba? Ay, meron pa 4 minutes. Wala pa. Bili ka na sa'yo. Cluster or UAV, ikaw bahala. Ito na yung king. Oh. Kaya akong barilin kasi wala tayong ano. Nakabili ka na? Hindi pa. Wala akong... binaba mo na? Yung ano? Kinuha mo na. Pera? Kinuha Hindi yata ni pa. Magubot eh. Ay. Kinuha yata ni Magubot eh. Wala ba siya ano, kill streak? Tuloy mo, wala kang kill streak. Meron na ako. UAV pa siya. Meron na ako. UAV sa akin. Okay. Okay, sige, hawakan mo lang. Tambay na lang Engage that tayo. enemy vehicle. Kape-kape. Dapat dub na to. Dapat. Para mampasarap tulog. Uy, basic. Shout out. Gising ka ba? O gising na? Gas inbound. Safe zone relocated. Kakamp kami. Walang may C4 sa inyo. Wala na yung ghost ko eh. Hindi na C4 eh. Thermite na lang eh. So, ayan, ba't pala nag-C4 ako? Patulog pa lang. Kami rin. Last game namin. Walang C4. Gas is inbound. Stand by for coordinates. Galing kasal. Sana all. May tao dun oh. You are mine. Ano natin eh. Dire-diretso sa gitna, no? Hindi tayo pwedeng bumaba na. Copy that. Sabat. Exit vehicle. Setting rally point. Pero makita, ano wala. Parang nasa bato eh. Moving. Tugod na ako, samahan niya ako. May visual ka. Papasabugin ko yung truck ha. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Watch ko dito sa left. May bumaba na sa harap ko. May nag-snipe dito. Marking waypoint coordinates. Ayun o, ayun o. Hostiles for assaulting target. Pinadaan ko pa dito. Marking new safe zone.
Uy, nasa na kayo, men? Nasa na kayo, men? Naku, nag-ping. Natirahan na lang ngayon. Napatay niya? Bye 25 remain. May kasama pa yun na nasa lasa. Oh my god. Your team is KIA. It's up to you now. Nasa baba lang yun, men. Jar. Oh. Position marked. Airstrike. Enemy Hit UAV it. overhead. This is Striker 3-1. Good May copy. kasama. Wala na. Ay! Sayang. Ayan sa... Captain, GG. Wala ka. Okay na lang muna yan. Okay, bukas ulit. Thank you, thank you. Wala man lang kami napatay. GG. Lods, basic. Tulog na rin kami. Ang ihina na.